Sa mga ka-goods, ito, umuwi ako ng probinsya, syempre, malapit na magpasko at mag-New Year. So, advance sa inyo, ito tayo mga ka-goods, huwag nyo munang tawagin Goody Moto, tawagin nyo munang Goody Auto. Hindi, joke lang. So, yan, on the way tayo ng car wash. Pinagawa na rin natin to guys, kasi matagal na stock sa garahe. Yan, papalinisan natin labas hanggang loob, sobrang dumi, grabe. Dumi, ayan. Stock. Lancer Itlog. So yun, what's up mga ka-goods, itong Mitsubishi Lancer Itlog sa amin yan ni Daddy. Inunti-unti namin siya ayusin, mas mapaganda pa. Ngayon walang budget talaga, kaya ang layo niya na itsura niya sa dati. Yan siya. Sana all pinapaligon at inaalagaan. Ako hindi ko pa yung nararanasan eh. Joke lang. So yun mga ka-goods, hindi na natin na-picturean at na-videoan kasi marami na silang customer sa car wash. At pagkatapos natin doon, tinest drive natin siya, so far so good. Sana makapasyal kayo dito sa probinsya namin, yan, yung tallest statue, Guinness World Record, yan, dito yan sa amin. Ng konting music, pasok Eraserhead, peace out! Sama ko ang girlfriend ko, isasama ko kahit sinong may gusto, kahit may kasama siyang aso, basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip, burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Bisaya.